Yun, good morning. Harvest tayo ng papaya. Balik tayo ulit dito sa likod. Kaso, mausbong na yung ano dito, yung patanim ng ng mais. Ayan. Doon ka nalubugin, no? Oh, ayan. Dito nalubog yung tsinelas ko nung nakaraan. Putik, tsaka umulan kahapon. Waterpress, oh. Alalan? Waterpress. Ah. So, yung mais. Ay, yan ba? Kailangan tagdalawa yung bunga. Oo, ano? Yung buhok. Sabi, oh. Tawag to. Putik ah. Hop. Dami na mais oh. Nakaraan, di pa ganito to ah. Oh, ha? Daming tanim na mais sa lugar. Nakaraan wala pa to eh. Unang punta ko dito, yun usbong na. Garbest tayo ng papaya, sasama natin doon sa sa ilulutong munggo. Nanguha na rin ako ng alugbati kanina, tsaka mamaya pati dahon sili. Pupunuin natin ng puro dahon. Ba, malinis dito ah. Dami, may baka oh. Di ba manuwag yan? Yung baka ni Kuya Rocky. Sabay papaya, ayun meron pa pala isa oh. May nandun pa rin yung isa. Oh, sino yun? Kuya oh. May naggagapas. Parang luminis yata ngayon dito ah. Di ba dati may ito doon? Oo. Dalawa yata. Ah. Ito ba? Sa may bandang ano? Ito? Oo. Baliktad dapat yung kabila, yung pinang ano. Ito? Sige lang. Twist. Yan. Ito pa isa. O, isa pa. Hindi ganyan. Kabila. Yan. Hindi ganyan. Oo, wala na. Yan. Ipiti mo siya. Tapos, sige lang. Hindi ganyan, masusugat. Nagdagta na siya. Opo din natin yan. Hindi sanay. Ano na? Hindi ka pa sanay. Huwag mo ang papo eh. Ako na isang taas lang eh. Kuha ka agad. Yan. Kuha din. Saan yung manungkit? May plastic. Bali, papraktisin natin doon sa bahay ninyo. Yung mga damit. Yan pa. Marami na yan. Hmm. Gusto ko mga ng buhok ng mais. Na? Buhok ng mais. Pero okay na yung ihi mo yata eh. Ang lilit Medyo. ng mais ni ate. Ano na? Ang lilit. Ito ba yung patanim niya? Doon. Oo nga, ano?
Dilit ng bunga. Tara, gawin nga tayo doon sa banda ron. Dami siya na na-test. Kasi ilaw ako doon sa ano ah. Wala nang dami ng kain mga pakpak. Ayan nga. Wala na dun. Oo nga. Doon tayo? Manunungkit ng mangga? Ayan o. Dito ba? Ito lang, marami na ito. Ano? Kasi hindi na sila kumakain. Hmm. Yung anak ko kumakain. Apat na tayo. Ah. Pero yung apat na naman. May mangga ba dito? Ayun o. Ay, oo. Ayan nga. Dati. Ayun o. Oo. Tsaka kahit hindi mo naman lagyan ng sahog yan, may pampalasa naman. Ako, okay na ako doon. Basta may pampalasa lang yung ano. Oo. Wala namang bunga to. Nalalaglag siya. Wala pang bunga oh. Hindi. Mangunguha muna ng ano dito ng mangga kasi wala namang bunga dito. Hindi mo nakikita. Asan? Yan. Oo, abot mo yan. Abot ko nga eh. Akin na. Ano meron tayo? Kita ba? Kita kaso wala. Huwag mong paspasin. Ano lang, sipitin mo siya tapos twist. Ano sisipitin ko? Ayun. Parang imposible sinasabi ko sipitin ko. Hindi abot. Hindi, abot sana. O yan o, abot. Ang problema, wala siyang ano eh, walang panghatak na ano. Yaman na. Kung may ano ah, kung may sambong, saan kaya dito yun? Ewan. Kaya may sambong eh. Ito mga singkamas to eh. Yan. Saan? Yan. Ganun kunin yung ano? Wala naman tanim ah, Na. singkamas. Dati dyan sila nagtanim. Oo. Ito sabi kong ito. Wala ka na. Balik na tayo. Baka meron pang Bakit pagka ano yan, para saan yung buhok ng mais? Nilalaga yun para makalit. Ah. Naalala ko yung mga Naalala ko yung mga nagpakulay ng buhok nung nakaraan. Ganito yung kulay ng buhok ko. Pero naging violet. Ayan oh. Oh. Yung mga nagpapakulay ng buhok ko. Na ganyan ang kulay. Ayan. Sige, kuha ka para ano, iinumin ko, ilagayin natin. Man, daw. Kuha ka. Kaso hindi sa atin yun. Hindi ba sa atin to? Eh, yung kumuha ka dun sa ano lang. Wala na yun. Magpakuha ka na lang. Tara. Balik na tayo. Nainit. Buti pa yung baka eh. Oh. Hi guys. Hindi pala hi guys. Hi pants. Pagtag-ulan pa ito mga baka. Oh, gutom eh. Kunan mo na kita. Sama mo na kita sa vlog ko. Sama mo na kita sa vlog ko. Mas malaki Eto, laki okay. Ano to, 'di ba kay oh, laki oh. malaki ko yung baka ko dati. Alin? Ay, may malunggay. Sino 'yun? Palakado. Kapalaka ba 'yun? Ayun oh. Hindi, tingnan mo yung ano, pati yung ulo niya dinadamo na eh. Oh. Real pala yung ano, yung buhok na ganyan. Oh, sabi ko sa iyo eh. Sa mga mahilig magpakulay ng buhok. Ganito pala kulay ng ano. Ayan oh. Kulay ng buhok ng mais. Uwi na tayo.
kuha lang tayo ng papaya, sasahog, lalagay natin sa ano, ilalagay sasama sa munggo. Tapos pati yung dahon ng ano, dahon na lugbati. At dagdagan na rin natin ang dahon ng sili. Sarap yan. Pwede nila na. Ah. Strange na naman yung luto. Ang daming putik eh. Ha? Hugasan ko ulit ko. Tapos babalik ko yun. Ako na maghuhugas yan. Kasi kasuhin mo na lang yung ano. Hugasan ko yan. Di ba tayo dumaan kanina? Ang putik, grabe yung daanan. Kung dumayo sa akin, Ayoko na, dala na ako dito eh. Dito, matigas naman na dito. yung kanong nalugod kayo. Matigas naman na dito yung, ano, yung daanan dito. Ganito yung nadaanan ko yun. Asan na sila? Sila dumaan. Ayun, may daanan pala dun. Laki ng traktora oh. Sana magano na yung ano yung dragon fruit doon. Umusbong na. Pag umusbong yun, iyan sa ate mo. Ha? Sino? Oh. Pero ewan ko lang, hindi ko pa natingnan yung timbang ko eh. Ayan na. Ito na ulit, malapit na naman sa bahay. Ayan, mangangawa tayo ng dahon naman ng sili, ilalagay natin sa ano, sama doon sa munggo. Tsaka yung alugbati. Yung balimbing? Di ba maasim yan? Star fruit ba yun? Ano ba yung star fruit? Gutom ako ah. Saan? Saan? Saan ba yung star fruit dito? Saan? Oh, yung balimbing. Wala pa naman bunga. Ito na. Kuha ka na. Ikaw na manguha. Ikaw na manguha. Ano ba ba? Oh, lagyan mo. Wag na. Ikaw, tara. Cancel. Down sa buyot. Gutom na ako. May natira pa bang ulam? Ha? May sili pa ba? Baka may sili pang bunga dyan. Paano ako? Lalagay ko mamaya sa munggo. Kakainin ko. Punta nga tayo dyan. Tingnan natin yung mga baboy. Ha? Sige, yun o. Kuha mo ako para separate na. Hey! Ingay mo ah. Doon. Ay, lalaki ng baboy oh. Shit! Laki na pala nito oh. Ano ba itong mga anak na? Ay! Sa July din? Laki ng dumi oh. Ba't magkatali itong dalawa? Laki oh. Porky. Dami sa ulit. Bukas saka na tayo mag-ano. Asan na yung stick? Ayun. At abang na kami. Nakabang na kami sa bahay. At yun na yun natin. Yung vlog natin for today. Manguha lang. Manguha ng papaya ulit. So see you in my next vlog guys.